Hello everyone and welcome back to another vlog. For today's video, magbubuo tayo ng kitchen island. So bumili ako sa Ikea ng parts. Meron naman siyang instruction kung paano siya binubuo. Excited ako kasi ito yung ini-imagine ko na kitchen island. Tapos perfect yung size niya. Kasi hindi siya super laki. Enough yung storage na pinadesign ko dun sa stuff. Ayan, so ayun yung instruction. Ang masasabi ko na lang good luck. So sa pagbuo nito, kailangan mo nito. Nakakaawa na. Bale, hirap at ginhawa. Magkasama tayo nito. Ayan, buo na tong unang base. Dalawang ganito kasi yung binili ko. Ang size niya, total of 120 cm. Gagawin ko na lang yung isa pa, pero same lang din naman siya ng base. So, after nun, saka ko na-install yung mga drawers, ganyan. Kaya ba na-enjoy niyo ba nagdi-DIY? Ako kasi oo, mahilig akong magkalikalikot ng mga gamit. Hindi yata IT dapat kinuha ko, mekaniko pala dapat. Hi. Diyan na yung tubig. Hi. すみません、お世話になります。ここでいい？大丈夫ですよ。はい。すみません。じゃあちょっとこれね、契約書になります。これお客様署名欄。こちらお名前書いていただいて、住所こちらで大丈夫です。お客様のおところって住所です。わかりました。すみません、お願い。すいません。Ano si Kuya? Kuya. Asan ka na, Kuya? この蓋をして、はい。オートだから。そうそうそうそう。3番目は？これ温め直してくれる。それはいいな。そうそうそうそうそう。で、終わったらオフする。わかりました。すみません。じゃあこれでこっちは終わりですね。はい。Bumili kami ng power drill para mas mabilis. Ang sakit kasi sa kamay ng mano-mano. Let's do this. Siya! So far, ito na yung nagagawa namin. Malapit na siya mabuo. 11:30 na ng gabi. Yes, but we need to like attach it together first. Oh, I guess. Ah! Guys, you want it? Yes. Thank you. Perfect, perfect. Just switch with me. Okay. Because this is magnetic. You're mean. No, otherwise I can't. Good job on the bottom one, babe. Nice. I like it. Put it back so it's centered so it doesn't fall off. Wait, I want to feel it. Okay, can you try? Try what? Your knees, like this.
Babe, Huh? I can tell. What? That But your legs are, you have that daddy long legs. You talking about my legs gonna hit Yes, if you sit here. here? Maybe, I don't know. So, ito na siya. Ayan. So, meron ditong lagayan. And then, ito, pull-out drawer siya. Lagayan ng, ano ba? Lagayan ng rice cooker, tapos ng coffee, keme. Tapos ito, ayan, drawer din siya. Tiyanan! More kalat, more fun. And then this, ayan, drawer pa siya. Pero removable naman to. So, ayan, matatanggal naman siya. So, this one for the garbage. Ayun nga, gusto ko kasi nandyan yung garbage sa ilalim para pull out. Nakatago siya sa mga tao. And then this one, ayan. So, pwede siyang storage ng mga keme-keme, ganyan. So, ayan siya. Nice. And then, itong worktop, na-damage lang yun dito sa corner. Pero meron namang spare. Ayan na siya. Tiyanan. So, bibili na lang ng chair. Ng bar stool. Tapos, organize na lang yung bahay. And all. So nice. Dito na pa nagtatapos ang video. DIY IKEA Kitchen Island Hack. So happy.